Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Subic grill on board. On board. Finally, tila tapos na ang lock and shoot ni Julia Barretto. Pero nasa Subic pa rin ito kasama na kanyang boyfriend na si Gerald Anderson. Favorite place ni Gerald ang Subic dahil hobby nito ang boat fishing. Kaya naman may pa-welcome dinner ito sa kanyang girlfriend na si Julia. Kasama ang mga kaibigan nito, masaya nilang pinagsaluhan ang masasarap na pagkain sa kanilang boodle fight. Mars. Subic ba? Yes, sir. Sir. Yes, sir. Subic grill on board. On board. Boys, boys. Subic. On board the star. Boys. Miss Julia. Mapapasana all ka na lang talaga. Komento ng mga netizens, sana lahat ng boyfriend sweet at maalaga katulad ni Gerald. Matagal-tagal din silang hindi nagkita kaya sabik ang lovebird sa isa't isa. Nung nasa lock-in taping si Julia, lagi itong binibisita ni Gerald kahit pa sa malayuan lang sila nagkikita. Hindi nga makapunta sa'yo eh. Lagi din daw silang nagvi-video call. Enjoy din naman si Gerald kasama ang kanyang mga kaibigan sa kanilang mga boat adventures habang hinihintay si Julia. What's up, brother? What's up, brother? Boss Marv, thank you again. Solid. What's up, bro? Go fishing. Let's catch dinner. Let's go. Let's go, let's go. Ito madali nang pumunta sa Kayo mga ka-buzzers, anong masasabi nyo dito? Please leave your comments and don't forget to subscribe. Thank you for watching.